Hi guys! Welcome back to our channel! Sana ay magandang inyong araw at sana ay nag-enjoy kayo sa summer niyo. Diyan sa Pilipinas, I think summer na ata, no? Kasi Patapos na, di ba? I think, yeah, kasi yung pamangkin ko, shout out pala kay Kuya Red. Nag-message siya. Gusto niya mag-attend ng Basketball camp. basketball clinic. And, of course, support natin yan. Anyways, for today's video, go! Oh, we're gonna go to Golden Ears. So we're gonna bring the grill and then we're gonna have dinner there and then probably do the trail kasi it's only 1 hour. True. And currently, it's so nice out. Kailangan pala naming ano yun, no? I-recycle. Oh, no. Puno na. Anyways, it's so nice out. See, look at that. Apparently it's 31 degrees outside, according to the the weather forecast. But, And today is the last day na grabe ang init kasi babalik na naman tayo sa rain and hindi cooler naman weather. sobrang ulan, pero may mga pakalat-kalat na ulan, pero hindi talaga yung kagaya sa winter at saka sa fall na sobrang ulan ngayon dahil nga La Nina ba yung tawag dyan, yung weather na I don't know. weather condition. But last night we set up the aircon. Pag pala yung mga aircon na portable, you need a dumping thing kasi it takes out, I don't know. Takes out water from the environment to make it cooler. I don't know how it works, but you need to put a bucket to catch the water, and then ito napaka pangit niyan tingnan, so we're gonna change that to siguro later or something. But anyways, we're just getting ready to leave, so we'll see you in the car. So it's currently 32 degrees Celsius ngayon sa Vancouver at may heat warning po. Ayan. Yeah, but we're in the basement, so it's really cool in here. Yeah, ayan. Pero paglabas namin parang wala na tong hangin mamaya. Ang dry. Okay, see you guys later. Pupunta na po kami ngayon doon. Nasa highway kami. Saang highway pa to? Trans-Canada Highway. And guys, ang daming sasakyan. Hindi namin alam Imagine, kung bakit. 5 yung lanes, pero lahat full. Totoo, Tapos ayan traffic oh. pa. Dapat 90 kilometers per hour dito. I'm only going 60. Minsan nga nag-100 si Kim dito pag depende sa traffic. Pero ngayon talaga wala, ang bagal namin. Ang daming sasakyan. Pati sa kabila, guys. Oh, hindi namin alam kung bakit. Siguro nga, Pauwi na kasi. oo. Ayan o. Confused yun. Kaming daan dito. And, ito, saan ba yan? Saan yan papunta? Yung bridge papuntang Surrey. Bridge papuntang Surrey. Kung dyan kayo dadaan, guys, doon kayo lalabas sa ay, nawala na. Ang clear ng skies, no? Ay, may clouds pala pa onte. Ay, papasok tayo ng tunnel. Naman. Yan. Ganda, no? So, yung kanina, doon yun lalabas. Yung bridge. Ay, sorry. Yan. Aray ko. Sinasadya, guys. Tawang-tawa yun. How do I suggest that? Build the bridge? Ayan. Wow. Ano to? Pit Meadows. Pit Senior. Pit Meadows Bridge daw to, guys. Ayan. Ayan po. Kanina, iba din yung bridge na may ganito-ganito. Mahilig talaga ang Canada sa ganito, no? Mahilig ang Canada sa bridge. Mahilig ang Canada sa bridge. Ayan, ang dami pang tao. Uy, ano yan?
doon ng tubig. Oh, ayan pa. Oh, halagi ko. Ano ba? Meron sa kaligitnaan ng ano. Hala, kailangan ko mag-change lane pero hindi ko alam kung Lolo. Ay, ano yun guys? Wow! Tingnan nyo naman, para tayo nasa California. Char. ganito pala doon. Para nakapunta na ng California. Guys, ang lawak. Ito po, lahat na nakikita nyo ditong lupain. Hindi sa amin. Hindi po yan namin. Ayan guys, ang ganda dito. Oh, patayo kaya ako ng bahay dito. Sa side ng road. Sa side ng road, Sa side bahay-bahayan. Wow! Ano naman ang neighborhood ng ano dito? Ng lugar dito. Ayun, tingnan nyo. Oh, wow. Parang wala na tayo sa sibilisasyon. Oh my God, ang wide ang turn ko. Guys, 15 minutes na lang darating na tayo sa paroroonan natin. Medyo gutom na kami pero nag-iisip pa rin kami ng ibang activities. Pero abangan nyo, i-update namin kayo mamaya pagdating namin. Wow. Guys, kanina nasa highway tayo, no? Bigla kami nag-right. Ito na agad yung nakita namin. Parang nasa na ba tayo? Ayan. Wow. Ganda naman dito. Wow. Wow. Daming cars. Daming sasakyan. Wow. Oops. Tingnan niyo yan guys. Oh. Cute naman ang place. May sariling buhay. Tapos nasa road na tayo, ano yun? Tapos nasa road na tayo ulit. Main road. Ano ba yun? Ano ba yun kanina? Uy, ano yun? Guys, dito na tayo. Welcome to Golden Ears. Guys, nagpark muna kami dito kasi gusto namin munang trail, maglakad, mag-hike. Ayan. Diyan kami magsa-start. And then, pwede pala ditong mag-park ng horse. Diyan nyo ipapark yung horse nyo kung may horse. Like nature. At saka may sabi dito, please pick up and remove horse manure from park. So, yan yung park ng horse. And then, may pang water doon. merong Pang-igib. Oo, may pang-igib dito guys. Para siyang poso, para siyang yung kagaya sa atin sa Pilipinas na bomba-bomba. Bomba yung tawag sa amin yan sa Bisaya. Ayan. Nakalagay dito, this water for horses and stock only, not for human consumption. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. May poso. Diba? So, mag-walk muna kami ni Kim doon. Siguro mga 1 oras. Bago kami bababa para ma-set up yung namin. Yung barbecue. And then, update namin kayo mamaya guys. See ya! Ano sabi mo? I have to put my shoes in sports mode. Sports mode kasi See, look. This is just casual. And then this is sports mode. Croc Nation! Ang init dito. Sobra. Ano ba? 30? It's like, it's humid. It's 33 right now in Maple Ridge. 33 degrees Celsius. Tingnan nyo to. Ito, ang species na. Pero rin nun. Ano? Svelos rin nun. Guys, lakad muna kami guys. Oo, ang daming para siyang tropical forest. Pero, Totoo. no? Yung mga ferns. Oh, ferns. So, ito lang talaga makikita nyo dito. So, malamang wala namang signs na bear in sight or... There's always bears everywhere. True. We live in Canada. Pero, siguro okay naman siya kasi pwede nga magdala ng horse dito sa loob. So,
Could be a horse. Safe. Guys, so, which is which? Here? Oh, here. Ah, pak. Ito yung mga nasa movie yun, ano. Pero, ikot lang tayo. Wow. Look at this. Para pong kalupaan niya, guys. Ang ganda, no? Wow. Naririnig niyo ba yun, guys? Tahimik, no? Ang dami pong mga, ano dito, natutumba ng mga kahoy. Yan, no? Hindi kami nag-off lotion. Daming lamok pala, nangangati na ako. So naka-on lotion. Alam niyo yung temperature, para siyang blower sa mukha niyo. Kasi may hangin pero mainit. Sobrang init. Show me the life hack that you randomly saw one day. That is now. Wow. Galing talaga. Si Kim po, guys, videographer yan talaga in real life. Yes, that's what I do for a living. May spider, ano. Teka lang. Tumigil kami, guys, kasi ano namin may aso. Wala namin kung ano yun na nakikita niyo ba? Guys, ito po yung dulo. So, bale, ano na siya, road na siya. Hindi naman siya highway, pero daanan na siya ng mga sasakyan. So, dapat kasi yung trail na to paikot, pero for some reason hindi kami lumabas kung saan kami Yeah, I think pumasok. yung nadaanan namin na. So, babalik kami sa pinagdaanan namin. Hindi naman sa buong pinagdaanan. Parang may pinagdadaanan.
Hindi naman sa buong nilakaran namin. Siguro maghanap lang kami ng turns. And then, yun na yun. Kasi trinak namin si Tonyo yung car. Malayo dito. Andun sa kabila. So, yeah. Let's go. Okay guys, it's... Ano oras na ba? 7. Guys, pumasok kami ng 5:38, 5:39. Mga ganong oras. And Workout. now, Cardio. Walking. ito na, palabas na kami. And there's Tons. Ayan, pupunta na tayo sa may... Saan tayo punta? Dun sa may, picnic area. Sa may picnic area para doon kami mag-barbecue. Date namin kayo mamaya. Uy, kami na lang pala naiwan dito. Guys, andito na tayo sa beach. And look at the view. OMG. OMG is correct. Mamaya papakita namin sa inyo yung mas mas clear na video. Wow. Dito pala yung beach area, but okay, mamaya papakita pa namin. Ayan. Okay guys, so dun pala kami nag-park. And then ito yung view dito. Ready? Hindi ba kayo nahanda dyan? And marami palang table. Sabi nila, anong sabi nila? Merong pass? O, day pass. Merong day pass dito para hanggang 3 lang. Pero siguro kung pupunta kayo dito ng mga before 3, that's okay. So maraming mga benches dito. This side, over there. Yan, iikot ko kayo. Ayan. Pak, hindi nyo ba nahanda ang sarili nyo sa ganda? And then dyan din. Ayan. And then, ang kagandahan dito, meron silang lalagyan talaga for your mga ganyan, pang grill. Pak. Guys, tingnan nyo naman. Oh, wow. Wow. Sinimulan na po namin yung actually si Kim lang. Sinimulan na ni Kim ang grill. Yeah. Sana wag umulan kasi medyo naging kulimlim siya. Oh, ayan oh. Kung gaano siya kainit. Oo, nagbabadya ang ulan. Ayan. So, eto na po yung setup namin. Ito yung maliit namin na cooler. Bumili kami kanina sa ng ice. Yung may hotdog. Tapos may drinks dyan sa loob. Ito yung basket na pinaglagyan namin ng mga kanin at saka yung ricados, yung minarinate ni Kim. And then ito kanin to. Nagdala ako ng scissors just in case. At saka nagdala din ako ng chopsticks just in case. Tapos nagdala kami ng sticks kasi nilagay ni Kim sa stick yung hotdog namin. Ayan siya guys. Ito propane yan. Bumili din pala kami kanina ng extra na propane just in case maubusan kami. Ayan lang. Wow. Tingnan nyo naman yan, guys. Yung ibang tao pa uwi na pala sila. Kami nagluluto pa. Guys. Yun, family na yun nagluluto pa din. And then yung iba, may makaparating din naman. Maliligo na lang. Wow, guys. Tingnan nyo yun. Yung araw. Wow. Look. That was like being waterboarded. I'm
assuming that's what waterboarding feels like kneeboarding. What? So like waterboarding, like you know the film torture movies? Oh. So, lalapit tayo dun, guys. Andun si Kim. Ayan siya. Andun yung parking. And then, dito tayo. Guys, tignan nyo yung sun, oh. Ang ganda. Punta tayo dito. Papakita natin kung ano ang view. Wow! Look at that! Dami pala dito, oh. Dami mga naliligo dun. Ayan. Wow. Medyo umuulan na naman siya. So, I think, pwedeng maligo, pero may certain area lang na pwede kayo maligo. I don't know, guys. Pwede naming i-ask yan. Maraming nagpapaddleboard dito. Maraming nagbo-boating kasi steady yung water. Halikan muna natin si Kim. And guys, malapit na maluto ang ating manok. Kunam sa Bisaya. Madi. Ayun guys, luto na ang ating kunams. Tsaka may pa hotdog pa si Mayora. May rice tayo. Wala lang tayong any dessert. Pero meron naman po tayong drinks. Ayan. Ito pala, sabon po to. Sa mga mahilig maglakad-lakad dyan. Ewan ko kung meron to sa inyo or convenient to sa inyo. Pero bumili ako ng ganito, parang papel siya, and then ma-dissolve siya sa water. Yan, ang baon-baon. Anyways, kain muna kami. Thanks for cooking. Guys, hindi na pala namin na video kanina na tapos na kami at naglilimpit na kami kasi medyo nagmamadali kami kanina kasi umambon siya at medyo nagpatak-patak ng onting ulan. So ngayon, pauwi na kami pero wala pong signal dito. Sa mga gustong pumunta campground. Yeah. So sa mga gustong pumunta dito sa Golden Ear, yes, wala pong signal. Saglit. Ayusin ko yung camera. So again, going back, wala pong signal dito, no? May parts lang, may ibang part na meron. Like kanina nung nag-hike kami, may signal. Pero nung nagpunta na kami ng beach, wala na signal. So, ayun. Kami ay pauwi na. Uwi na kami guys kasi ayan, umuulan na ngayon. oo, pumapatak na naman ang ulan. So, Pero marami pang tao doon na naiwan. And maganda siya na puntahan if you want to disconnect talaga yung pamilya niyo from their phones. true. Kasi wala silang magagawa, walang signal. That is true. Kaya kung gusto nyo, kung may couples retreat, hala sige magpunta kayo dun. Kung Family. family, Makibanding yung mga teenager nyo na mga kids, go there. bihin nyo lang punta tayo ng Golden Ear pero huwag nyo sabihin na walang signal. Madidiscover na lang nila na walang signal. Also, Yung pala doon, yung water, patag siya. So, magandang mag-swimming at saka magandang yung may mga inflatable boat kayo, pwede din yun. So, pwede siya, advisable siya mag paddleboard, mag kayak, or kung anong gusto nyo kasi steady naman yun. Kasi nagsabay ang stable at steady. So, steady naman kasi yung tubig very still. So, walang By the way, problema. Kung lalakarin nyo to
from here to our house, it'll take you 11 hours and 3 minutes. Nakita ko lang. Anyways, ayan na po, umulan na pero sabi ng forecast, Take the first exit on the 232nd Street. diba? Sabi ng forecast bukas, hindi naman na ano na daw, hindi na masyadong mainit. Hindi rin masyadong maulan, pero patak-patak ng ulan ng ganyan. So, see you guys later. Pauwi na kami.